Sa mga bata or sa mga upcoming na sino, parang importante din yung ano, di ba? Yung attitude mo, especially kung sisimula ka pa lang. It's like, ito meron. Like dito, may isang contestant sa isang singing contest na sinabihan si Louie Ocampo na composer ka lang. Kasi parang hindi natuwa. Nabasa ko nga yun. Wow! Nabasa ko nga yun. Talaga ba? Dahil muntik na yata siyang magong or something like that. Parang nag-pitch ako. Ay, hindi obra sa akin. Kahit hindi ako singer na mag-swing, pero yung attitude na ganun, hindi talaga. Kasi kung mayong hindi ka sikat, ganyang panawat mo, pag sumikat ka, kakainin mo kami ng buhay. Diba? Ganun yun eh. Tsaka, it pays to be humble. Hindi ka pwedeng mayabang kasi maraming mas higit na mas magaling kayo sa'yo. Yun yung parating katandaan ng karamihan or contestant or even kami. Ako, yun yung parating kong iniisip na thank you sa binigay ni Lord sa akin na tayo. But maraming mas magaling sa akin. Hindi man dito, sa abroad, diba? International, ganyan, singer, international celebrities. I guess merong mga times na hindi natin nakokontrol ang sarili natin na fixed doon. Basta magsasabi tayo, gano'n na, oops, parang gusto ko yata ibalik yun. Pero sana may respect lagi. Respect for sa mga nauna. Sana na-research niya yung wealth na ginawa ni Louie Ocampo and how he contributed sa OPM before saying that. Kasi talagang, I mean, I've toured with him, Sarah tours with him. Alam mo yun, talagang ang dami-dami niyang songs na napasikat, artista or singer na napasikat. Sana, bago magsabi na any word, nag-research muna kung ano yung na-contribute ng isang tao sa industry. So, yung sa pagbuhat, importante ka na ipaalala sa mga. Ako naman, ang tatayo naman ako doon sa pinatatayuhan ng mga tinatawag nga natin na nag-umpisa o baguhan o mga upcoming, mga ganyan. Sa nakikita ko naman, ano, kung minsan din hindi nila siguro alam na ganito yung takbo sa industriya na kung minsan na overwhelm sila at saka hindi nila alam kung paano i-handle yun at kung paano sila dapat makasama o paano nila dapat i-act out yung kanilang ugali. Kasi minsan ganun eh, hindi mo alam kasi yung ba kung minsan di ba, hindi naman sa ano, no? Minsan di ba pag may mga biglang yaman na yung nanalo sa loto, hindi nila alam kung paano handilin yung ganong kalaking pera, diba? Bigla na lang nawawala yung napanalunan nila. Siguro parang ganon lang yung nakikita ko doon sa mga. Kasi yun nga eh, gusto kong ilagay yung sarili ko doon sa posisyon nila na, wow, ito pala yun, it's so overwhelming and hindi nila alam kung paano hahandilin. At yun na nga, siguro hindi nila alam kung paano sabihin ng mga tamang pananalita o tamang aksyon na dapat i-ano. Ayun lang naman yung nakikita